Dito ako sa rooftop. Kukuha ako kasi ng oregano. Yung kakainin ko. Ito. Or ito. Kasi meron akong ubo. So kunin ko to at kakainin ko. Tingnan ko lang. So yan o. Yan, kakainin ko to. Hugasan ko lang. Sandali lang. So punta ako doon, kuha akong tubig, hugasan ko yung oregano na ito. Ano, kuha ko ng tubig. Itong aso ko. Ito, kuha ko ng tubig. Yan. Ano ko siya dito para maghugas ako. Hindi ko muna ito. Ambon eh. Ano ba to? Para ayun. Yan siya. Hugasan ko lang ito. Hugasan ko rin ito. Ano mga natitirang mga insekto dyan. Tayo ng insekto. So kakainin ko siya. Para kasi ang konting ubo ko matuluyan ng mawala. Kain ko na. Gayak. Gaan. Hawikan. Ako nga yung tingga. Ito nga yung organ yung cash ko kanina. Ito na siya. Kakainin ko na siya. Para akong kambing. Kasugo. Nakakasuka. Pero tinitiis ko lang. Ay para gamot sa ubo. Ang ubo ko nagagamot kapag kinain ka itong organ yun. Kakainin ko yan. Kakatasin ko ang sisipipin ko yung katas niya. Tapos yung matitira tuguan ang katas. Hindi ko iluluwa. Lululukin ko yan. Para magamot ang aking ubo. Hirap kasi umubo eh. Masamang panahon ngayon, no? Yung mato. Ang langit maambon konti. Kasi pag uwi ko galing sa trabaho, maambon-ambon eh. Pero hindi siya lumalakas. Ano lang, konting ambon lang. Lumabas ang aking nakita yung aking
tinatago. Ito rin yung sama niya. Yun. Or ito. Or ito. Yun o. Maya Skies. Yan. Takang mga building doon. Mga kondo-kondo. Yun. Ganun lang. Ang sagwa ng kilikili ko. Gubat eh. Pag nandiri kayo, sensya na kayo. Gubat talaga. Tingnan ko nga ulit. Gubat. Kunti na lang. Yan, kunti na yan. Lulunukin ko yan. Parang hindi siya umuulan, pero hindi siya umiinit, hindi rin siya lumalakas, kunting ambon-ambon lang. Ganon. Tingnan mo ang langit. Oh, ba maitim. Meron pa pala doon, ha? Meron pa pala doon, ha? Noon, may building doon, ha? Ayan. Dito ako sa rooftop. Papa, init sana ako eh. Lang init eh. Exercise sana. Ito ang nangyari, exercise. Kain-kain ng oregano. Lahat ng kinakain ko, tingin ko gamot. Tinitiis ko kahit nasusuka ako para magamot lang ang aking mga ukra. Tuloy nasusuka ako eh. Tinitiis ko lang. Kasi para ang pag masustansya naman daw eh. Maganda sa tiyan para malinis ang aking tiyan. Mga sakit-sakit. Ganun lang. Diba? Tama na nga. Tama na to. Bababa na ako. Teka nga pala, inom pala ako ng tubig. Inom lang ako ng tubig para at least hindi maiwan yung mga ng oregano dito. Ito tubig. Ganitohin ko lang kasi baka pumasok doon sa tubig yung yung oregano. Para akong kambing kumakain ng oregano, mga dahon-dahon. Tama na yan. Bye. Support nyo naman ako. Follow nyo yung aking Facebook account.
at ang aking YouTube channel at ang aking TikTok account. Maraming salamat sa inyo. Ano, hindi kayo magsawa. Mukhang nagliwanag na, oh. Liwanag na yata eh. Ayan, oh. Liwanag na. Diyan na lumalabas yung araw. Sige. Paalam na. Parang nagpapawis na ako. Sige. Bye-bye. Bye-bye sa inyo. Tulog na ako.